Maaari ka na ba sa sobrang taas ng gasolina at diesel sa ngayon? Kung oo, panoorin nyo ang mga fuel saving tips sa video ito. Coming up! Okay guys, ang first tip na ibibigay ko sa inyo ay gumamit kayo ng mga regular fuel. So kapag nagpapagasolina tayo, baka nakikita ninyo yung mga high octane rating ng mga fuel sa mga gasolinahan. At baka natitempt kayo na yun ang ipakarga ninyo sa inyong mga makina. Although tempting nga naman yan at baka akalain natin na mas maganda ito sa ating makina, hindi po ganun yan. Higher octane rating, ibig sabihin po nun, mas mataas lang yung volatility factor ng fuel na yon sa chamber ninyo, doon sa combustion chamber. Hindi po ibig sabihin yun, nakakabuti ito sa makina nyo. Lalo na kung 4-cylinder engine lang ang inyong sasakyan. Tulad na itong Montero o kaya Hyundai Accent. Iba pang mga sasakyan dito sa Pilipinas. Kaya kapag pumila kayo sa mga gasolinahan sa ngayon, piliin nyo lang yung regular fuel kasi mas mura iyon. So makakatipid kayo. Speaking of fuel, syempre, dapat pumili rin kayo ng mga gasoline station na nag-o-offer ng mas murang fuel. For example, dito sa Quezon City, halos tabi-tabi dito ang mga gasolinahan. So pipili kayo ng mas murang diesel o gasoline fuel para sa inyong sasakyan. Merong Uni-Oil dito na malapit sa amin which is 62.9 sa panahon ngayon . Pero pag lumayo ka lang ng konti, mga ilang block sa may Banawe, Uni-Oil din, ang presyo doon ay 62.8. So yung 10 cents na difference, malaking bagay yung para makatipid kayo sa gasolina. Ang ikatlong tip na ibibigay ko sa inyo guys ay dapat nasa correct pressure ang inyong mga gulong. So kapag mababa ang pressure niyan, ibig sabihin niyan mas matakaw sa gasolina at diesel yan. Bakit? Para maintindihan natin yung rolling resistance, for example nagbabike kayo, di ba mas mahirap ipedal ang bisikleta kapag malambot ang gulong o flat ang gulong? Kailangan nyo pa na mag-exert ng mas madaming energy o force, di ba? Ganun din sa ating mga sasakyan. Mas napipilitang mag-exert ng power, ng energy ang inyong makina kasi mababa ang pressure ng inyong mga gulong. Ibig sabihin halos flat na. So mas malakas yon kumonsumo ng krudo. Kaya dapat kung gusto nyong pababain ang rolling resistance ng inyong mga gulong, kailangan na nasa tamang pressure ang inyong mga gulong o sabi nga ng ilan, kailangan mas mataas pa sa recommended tire pressure. So for example, ang tire pressure ninyo sa gulong na ito ay 35, gawin ninyong 36 or 37 para mas mababa ang rolling resistance niya. Mas maganda yon para mas malayo marating ng inyong mga sasakyan. At dadagdag ko na rin na dapat nasa proper alignment ang inyong mga gulong, ngayon din yung kanyang balanse. Okay? Dapat nakabalanse ang lahat ng gulong ninyo para makadagdag iyon sa low rolling resistance ng inyong mga sasakyan. Ika-apat na tip na bibigay ko sa inyo, dapat gamitin ninyo ang eco mode ng inyong sasakyan. So halos lahat ng mga modernong sasakyan ngayon ay may tinatawag na eco mode kung saan economy, 'di ba? Yung power ng inyong engine. Ibig sabihin mas makakatipid kayo sa krudo. So kung walang eco mode ang inyong sasakyan, pwede kayong gumamit ng mga throttle controller. Tulad nitong ating Montero, ganoon din yung ating Accent, merong mga throttle controllers yan kung saan ay merong mode doon na economy, eco speed na tinatawag. So meron akong video kung saan nag-install ako ng throttle controller dito sa Montero at pinaliwanag ko yun. Panoorin nyo na lang yan sa ating cards dito. Kalimang tip guys, iwasan ninyo na naka-idle ng matagal ang inyong sasakyan. Okay, so kung kailangan nyo mag-park at matatagalan kayo bago kayo umandar ulit, mas maganda na i-off ninyo ang inyong makina. So hindi lang yun makaka-save ng fuel, kung hindi, makakatulong rin yun para mapahaba ninyo ang buhay ng inyong makina. So may video ako niyan, yung mga epekto ng pag-idle sa sasakyan. Panoorin nyo sa video dito sa aking cards. Okay? May ka-anim na tip na ibibigay ko sa inyo ay dapat magbawas kayo ng anumang unnecessary weight sa inyong mga sasakyan. So kung marami kayong abubot sa inyong mga sasakyan, lalo na yung mga female owners natin dyan na lahat nasa sasakyan na, sapatos, makeup kit, everything na hindi naman talaga necessary na ilagay sa mga sasakyan, tanggalin nyo yan. Kasi every pounds na dumadagdag dyan, mas nahihirapan ng makina na tumakbo. So mas maganda na tanggalin nyo yung mga di naman kinakailangan sa sasakyan para makadagdag sa power ng inyong sasakyan at makasave kayo ng krudo. Okay? Kapitong tip guys, kailangan na
maging conservative kayo sa pagmamaneho. Oo, iwasan natin yung hard acceleration. Sa mga panahon na ito na masyadong mahal ang krudo, dapat medyo slow lang tayo magpatakbo, no? Dahan-dahan lang. Kasi kapag aggressive tayo mag-drive, syempre, malakas din sa gasolina at diesel ang ating sasakyan. So, yung driving habit natin, baguhin natin. Okay? Ang susunod na tip ay sigurado na alam ninyo, syempre, kapag nagmamaneho tayo para makasave ng fuel, kailangan na huwag natin gamitin yung air conditioning natin. So, alam na natin yan, no? Simula na nag-aral tayo ng driving, yan ang mga unang tinuro sa atin. Para makasave ng fuel, kailangan patayin o huwag gamitin ang inyong air conditioning. Kasi another load yan sa makina. Sabi ko nga kanina, kapag may additional load ang engine, more power ang kailangan nito. More power means more fuel. Kaya kapag hindi kayo gumamit ng air conditioning at iba pang accessories sa inyong sasakyan, mas makakatipid kayo sa krudo. Another tip guys, kapag nasa highway kayo, kailangan gamitin niyo yung cruise control ng inyong mga sasakyan. So kapag may cruise control feature ang inyong sasakyan, gamitin niyo 'yon kasi nasa constant speed lang ang inyong sasakyan. Ibig sabihin, hindi kayo nagpapalipat-lipat ng speed. Hindi kayo nag-accelerate, hindi rin kayo nagde-decelerate. Makakatipid 'yon sa fuel. Kaya kapag nag-drive kayo sa mga highway, gamitin niyo ang cruise control. So yung last tip na ibibigay ko sa inyo ay dapat magpa-relearn kayo ng inyong mga fuel injectors. So, kailangan ba talaga na magpa-relearn ng injectors? Oo naman, kasi over time, kapag ginagamit nyo ng gusto ng mga sasakyan, hindi na nagpa-function ng mabuti yung mga fuel injectors ninyo. Ibig sabihin, mas madami na siyang ini-inject na fuel sa inyong combustion system. So, mas maraming fuel yon na napo-consume. Diba? Mas malakas sa fuel. Kaya kapag na-reach na yung 20,000 kilometers, so every 20,000 kilometers, dapat magpa-relearn na kayo ng fuel injectors ninyo para mabalik sa dati niyang estado, sa stock state ng inyong sasakyan. So, magiging mas efficient ang inyong makina sa pag-burn ng fuel, ibig sabihin, makakasave kayo ng krudo. Siyempre, kasabay na niyan, dapat i-maintain nyo na rin ang inyong fuel system. Palitan nyo yung fuel filter ninyo, linisin ninyo yung suction control valve, and everything. Para makatulong din nyo yun, para maging mas efficient sa fuel consumption ng inyong makina. Alright guys, ayun yung mga fuel saving tips na may bibigay ko sa inyo sa video ito. So marami pa akong fuel saving tips na isinulat ko naman sa aking website, no? So mababasa nyo yan sa description sa baba. Okay, so i-click nyo yan para mabasa nyo yung aking article about fuel saving tips. 15 ways yun, no? Sinabi ko dito 10 lang. Okay guys, so sana nagustuhan nyo yung video nito. Kasi na like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Till next time.